Talabat na nila man salita ta no kay kina. Koy. Dragon ng Pangasinan. Nagka-atitaw mo ta. Evening mga ka-fragman, kakain po tayo ngayon ng mga exotic food. Exotic food. Ito po yung tinatawag nilang, ano pare, tawag dito? Sibawong. Ayun sibawong. Yun, napakasarap ng sibawong na ito. Exotic po. Dito sa may barangay Mangaldan, Gasang. Ayan. Sarap. Grabe. Ang lasa niya po parang chicken na parang baboy na basta pinaghalo-halo. Ito po yung napaka-healthy. Pero sa mga masisilan dyan, please, huwag nyo pong panoorin. Please lang po. Pa-skip na lang sa mga hindi sanay. Ayan. Ito po ay napaka-healthy na sibawong po. Dahil puro natural po ang kanilang kinakain. The best quality.